Ngayong episode, napaka-inspiring ng kwento ng tagumpay. Dito sa Pugot, Santa Maria, Pangasinan, isang farmer ang nabago ang buhay. Dahil sa suportang tinanggap, nakapag-loan ng kapital, traktora, makinarya, patubig para sa kanyang palayan at maisan. Noong una, mahirap ang kanilang proseso dahil wala silang mga makinarya at traktora. Ang pagsasaka po namin mga palay, mais, nagsimula po kami sa mga kuliglig, mga traktora na maliliit. Isang inspirasyon na pwede palang umunlad ang isang farmer na katulad ni Magnon, basta mabigyan lang ng tamang suporta. Ang nadagdag po na mga machinery po namin, nagmula po kaming nagsimulang nag-loan po ng RBA, dalawang traktora, L5018, isang harvester, mga water pump po, saka ito pong sasakyan na Hilux. Nakapagpatayo po ako ng bodega na maliit, kaya nabili ko po dito sa likod po sir, yan yung pinag-orientation na nila, yung nabili po namin yan, kabibili po lang mga 1 year ago lang po. Isang napakagandang balita o awareness para sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga farmers at negosyante na meron pala tayong bangko na kakampi ng farmers. Pinagaan ang proseso ng pagbabayad at madali ang mga requirements para makapag-loan ng kapital, makinarya, traktora, sasakyan at iba pang pangangailangan para makatulong sa paglago ng negosyo. Pakinggan natin ang kwento ng pag-unlad ni Magnon Pascua, mais at rice farmer turned millionaire dahil nabigyan ng suporta ng bangkong kakampi ng magsasaka. Gumaan po yung pagsasaka sa pagninegosyo ng mga agri-machine, kaya maluwag po talaga maging kasangga po ang RBA. Don't forget to like and subscribe. Ngayong episode, nakaka-inspire po ang kwento ng mag-asawa, si Magnon at si Ma'am Christy. Sila pong dalawa ay siyempre magkatuwang na itinaguyod ang kanilang 4 na anak, nakapag-graduate ng mga anak ng dahil sa mais at palay. At siyempre, naging kasangga nila ang Rural Bank of Angeles o RBA. Ngayong episode, mai-inspire kayo na hindi nyo po pala kailangan magsangla or magbenta ng arerian para magkaroon ng kapital sa inyong farm. Kailangan lang makilala nyo ang tamang bangko o kasangga para mapahiram at makapag-umpisa kayo maipagpatuloy ang pagpapalago ng inyong negosyo. Ako po si Magnon Pascua. Ako naman ang asawa ni Magnon Pascua, si Crescencia Pascua. Andito po ako sa Barangay Pugot, Santa Maria, Pangasinan. Sasaka po ako, pagsasaka po hanap buhay. Ang negosyo ko po ngayon puro mga traktor, harvester. Nagsimula po akong nagsaka po since 19 years old po. Hanggang ngayon po, pagsasaka pa rin po ang hanap buhay namin. Ang pagsasaka po namin mga palay, mais. Nagsimula po kami sa mga kuliglig, mga traktora na maliliit. Kaya nung lumabas na po yung mga malaking machine, nagsimula po kami mag-loan sa RBA. Kumuha ko ng unang isang traktor na L5018, Kubota. Yun, tapos maganda na po yung panghanap buhay yun, nadagdagan na naman po ng isa. Kaya 2 na po yung nakuha kong traktor na sa RBA, tapos harvester. Nung maganda-ganda na po yung kita, naglabas na naman ako sa sakyan, RBA na naman. Itong Hilux po, sa awa po ng Diyos, nakakabayad po naman ng maayos. Kaya maganda po ang RBA talaga, the best, number 1. Kaya naman pala kinakailangan mo ng traktora, napakalawak ng farm mo dito. Opo, sir. Anong klaseng mais yung tanim mo dito, sir? Mga yellow corn, sir. Yellow corn. Ito ba sa pang-merkado o panggawa ng feeds? Pang-merkado, sir. Ginagawang chicherya at saka yung bang chicherya na... Mga sweet corn, ganyan. Oo, sir. Yung saka... So may mga planta o factory kumukuha sa'yo? Oo, sir. So ito, bago mo pa itanim, meron ng may-ari. Parang gano'n. Hindi naman, sir. May nag-aabang ng maraming buyers, sir, na pumupunta. I see.
Kung minsan sir, Pangasinan, Nueva Ecija, mayroon pang bumibili dito, Tarlac, from Tarlac. Dumadayo pa sila dito. Yes sir. Ayan. So, ang season ba ng pagtatanim na nito ilang beses sa isang taon? Sa amin po dito sir, ang lang pagtatanim, kung may tubig po sir, palay po sa first cropping. Sa second cropping sir, kasi yung nakaraan na taon lang na nagkaroon kami ng tubig ng galing ng dam, makapag second cropping kami ng palay. Sa third cropping po sir, mais. Mais naman. So, na-alternate Yes sir, tatlong beses sa isang taon. taon. Ayan. So, talagang gamit na gamit yung dalawang traktora mo dito. Yes sir. Pabayad po doon na, sir, mas magaan po kasi after cropping po yung bayaran. Kaysa ibang ano naman, every month, wala naman po kaming pagkuhanan ng every month. Kaya ang pinili po namin yung 6 months after cropping po. Mas magaan po yung pinagbayad namin. Sa mga empleyado po ng RBA, mababait na naman po sila. Madali pong kausap sa mga empleyado po ng RBA, sir. Paliniwalag nila yung mga kung ano yung gagawin para madaling maka-loan. Sir Robert, yung ating profile ngayon nakaka-inspire kasi nakapagsimula sila sa traktora agad na malaki. Nakita ko kanina 17 hectare pala yung kanilang sakahan. So paano po ang isang katulad nila na makapag-apply ng loan? Actually sir, ang RBA may dinisenyo para sa ating mga magsasaka at para matulungan din po sila na makapag-invest ng mga makinarya tulad ng isang harvester o traktora. At least po, meron kang sinasaka na 5 hectares and above para ma-qualified ka, or either 5 hectares and below na meron kang ibang pinagkakakitaan. Okay, so ang minimum niya at least 5 hectares o 4 hectares? 4 hectares sir, pwede na po. So qualified na ang 4 hectares para sa isang masyinira ng katulad ng Kubota. Katulad po ng Kubota. Yung Kubota is also a partner ng RBA in a way. Yes sir, naka-tie up po sila Tie sa up. atin. Ayan. Meron po silang tinatawag na zero processing fee. Ayan. So ang ganda po ng combination pala with collaboration na rin ng Kubota and RBA. So pagdating naman po sa interest, paano po ang ano nito? Actually sir, ang interest ng very mababa lang po siya. Kayang-kaya po, very affordable po sa ating mga magsasaka. Dahil ang interest niya nasa 12.56 per annum. Kung i-divide po natin siya into 12, nasa 1.04 lang po siya. Wow, yan. So mababa na yan. Yes, sir. At ang mode of payment, paano naman pag sa katulad ng isang ganyang traktora na gamit ni Sir ngayon? Yan sir ang maganda. Dahil ang RBA po ay dinisenyo ang pagbabayad tulad po ng mga magsasaka natin na every cropping po sila, every harvest. So ang mode of payment po nila is every 6 months. Itutugma po natin sila para hindi sila mahirapan kada ani po nila. Halimbawa, na-release po siya ng April, ang due date niya is October, April, October, April. So, Okay. every 6 months po yung mode of payment niya. Nung una po akong nag-apply sa RBA, nag-loan, para makapag-loan po kami sa RBA, mga title po ng lupa, saka title po tong bahay ko. Tapos yung mga creation ng sasakyan ko, yung unang sasakyan ko po, mga traktor na yung nakikita nila dito, kuliglig, yun po yung may collateral po namin. Yung unang pong traktor na loan ko noon, mga 21 days siguro, sir. Tapos yung pangalawa po, 4 days yata. Mas kunti lang kasi yung requirements nila, sir, sa RBA kasi kaya ibang bangko na pagtulungan. Kasi sa RBA po, sir, requirements nila na pwedeng monthly, pwede po yung after 6 months after cropping. Kaya ang pinili po naming term na pinagbayad po after cropping po 6 months. Mas magaan po yung 6 months kasi wala naman kaming masyadong kita. Farmers lang naman po. Kaya after cropping na lang po kami nagbabayad ng tractor po. Kagaya po ngayon, dahil ninyo po, halos wala kaming araw na hindi magpatubig po. Yung mga tao ko po salitan. 4 na tao sa isang araw,
maghapon magdamag. Kinabukasan naman po, iba na naman po yung tao magpapatubig dahil nga itong init ang kalaban po sa bukid ngayon. Sobrang init po talaga. Kaya, pero masaya naman po magtrabaho kahit na basta masaya rin po yung mga tao ko. Kung minsan po mahirap po yung pagninegosyo, tinitiis na lang. Pero pag malaki-laki naman yung kita, kagaya yung mas malaki kita ng mga equipment namin, malalaki na ngayon, ginagawa namin yung lahat para masaya naman po yung grupo ng mga kasama ko. Maganda po yung maging kasangga po namin ng RBA. Parang gumaan po yung pagsasaka sa pagninegosyo ng mga agri-machine. Mga trabaho namin, may mga katulong kami kagaya ng paglo-loan namin, may mga pang-finance po kami sa mga machine namin, mga tao namin. Kaya maluwag po talaga maging kasangga po ang RBA. Kagaya kong farmers, pwede po kayong mag-apply sa RBA. Magaan po sa RBA, kaunti lang po yung mga requirements po nila. Maganda po silang kausap, madali po silang kausap. Nagsimula po kami ng RBA po 2014 po hanggang po ngayon 2024. Maganda po ang RBA, magandang kasangga po sa pagsasaka, sa negosyo po. Kaya the best po ang RBA sa amin. Number 1, the best. Maraming salamat po sa RBA. Siyempre, ang lagi kong tinatanong, agree ba kayo sa agri? Agree. Don't forget to like and subscribe.